Pilipinang Pilipina. Ewan ko, nandito yung kanina. Perfect. Boy, Pilipinang Pilipina. Say hi. Yan. Perfect. Ternong-terno nga. Happy birthday! Happy birthday! May bisitang magde. Walay kintura, kamo niya may bira na. Dodo ko yan yun. 20K. Terno ka sa inyong ano, oh. O, dalawang cake mo. May cake daw, may pa-cake din si Inna. Ready pa, paano eh? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Ay! Ay! Sandali, sandali! Ibukas mo muna. Tamsak, tamsak. Pasok! Wala! Ang sadan! Ang kalimsa! Tamsak, tamsak. Pasok! Wala! This is my nanay's 89th birthday. Yan. Sige. Yan yung pa-surprise ng kanyang mga apo. pambili daw niya ng gatas. Kanyang umuulan sa... tago niya na muna. Maraming makikipayong na! Makikipayong. Maraming makikipayong!
kayo. Wala tagapayo. Isang vitamins. Wow, marami ang nagpapayo. Marami ang nagpapayong. Happy birthday to you. Happy birthday. Yung isa pa, oy. Yung isa. Happy birthday. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Hindi amo. Meron po yan? Special. Dahil pandemic, kami-kami lang ang kanyang bisita. Ay, hindi daw itim, Dad. Maswerte si Mother dahil nasa paligid lang kaming mga anak niya, nasa isang compound lang kami. Pero yung eldest sister ko nasa Manila. So, wala siya this time. Si magkikiwal ka ay ba? Si kalabas sa magkikik. Gabay kuya ay ingan na. Pero ang anak lasang liman malam-lam. Ano po ka? Ah. Mahirap. Sarap naman, parang ano yung brownish yung ano mo? Choco moist. Baka namang yam-yam siya. Oh, wow! Masarap siya, masarap. Masarap, hindi siya matamis. Hello! Hiya! Ang aking sister-in-law, si Bernstay, tapos mga pamangkin ko, tapos apo ko sa pamangkin. These are my children greeting her. Mahal na mahal nila ang kanilang lola, kaya parati siyang tinatawagan ng mga ito, lalong-lalo na kung birthday niya. So, masaya siya.